Dosing. Ganyan, no? Self-talk. Self-talk. Bigyan mo ba? Yan, self-talk. Ayan, ano ito? Market dito? Ano ito? Ito naglawag ko ng circulante. Ito ang ganda yan. Ang dalawa. Ito na ba? Diba ba nag-eskwela ka dyan? Yan natin. Nag-eskwela ka ba dalaw? Sumagot sa siya ako dalawa. Okay lang. Ako na ako nag-eskwela. Baka mga second year na ito. Baka iba mo na ito sa kayo. Ano? Ano sabi mo? Ganyan ang gagawin sa ito. Pagka-eskwela niya kung kayo natanduan siya nag-eskwela. Nadawa na nag-eskwela. May college man diba?
Bon, oh, o patay ko, sabi, ano, ako ano ba ako? Nakasanay ako sa akin, paano na, nakasanay ako sa akin. Ay, isa, makaharap kita dyan. Ano yung yun ba ba? Ano,
Tondo, Saro. Di ba pala ko lang? Ang tarunglong, tuwang ano, dahil ang tarunglong, saro-sata, masuwat sila. Ano ka nang try? Ay, ang pag-trip na, ang pag-trip. At sa Kapasaway mga estudyante din. Dito na patient ka. Makulong siya. Tapos mawa rin siya. Papanahon. Pag ba naman yun. Luwa na rin ako. Kaya kasalayo. Kung naman yan. Gano'n cellphone. Ano niya? Tapos ba? Ako na ako. Yun na. Ano ko na nagkantap? Ako na ako. Wala. Dito na ako. Ano na ma? Ako sa kanila ka. Kasi na bandit. Ano pa yun? Ayun. Wala na ba? Mayroon ko ano. Yun yung virus nila. Ay! Sabi ko nga, ang sabi ko ako pag-iinit sa Airplane. lumaya. Ang sabi ko, para matagalalit. Airplane. Airplane. Ano? Nagitigalit ito. Saka na. One. Airplane. Dalawa. Meron ko yan. Oo, basta nakaano. Kasi sa ingatan sa nakabasya, kasi sa baba, nasulat.
Wala nang tutubo. Ano? Agis na. Yun na yun. Wala pala ako pa. Ano ka? Tapos ako. Bisa lang naman. Ano yun? Ano yung saro? Ano yung saro? May tubig ka ba nangyari? Ha? Hindi ko pa nangyari. Ang tanda. Hindi pa rin. Ano daw yung kompleto kung bakit kompleto? Amerikano? Kasi sa ito, mga baka sa gano'n, mga nagawakakay. Kasi doon mo sa ibang Amerikano. Yung mga baka sa gano'n, sana. Sa Amerikano, tayo mo dyan. Bago mo sa nangyayang. Kaya talagang bakalaw. Hindi. Wala po.
talaga. Kaya sa maganda rin maganda. Hindi mo. Hindi ako pinatangkap ka niya. Ah. Okay, kaya yun eh. Magkapakan mo yung titik-titik.
Gusto ko orange. Ano ba niyo? Bili natin. Ano yung pagpilitan? Ako umitas ka. Akala. Kapalit pa. Ano yung nabay ka, di ba?
Alas lang nga yan. Ito mga. Figures. I thought wala na figures. Siguro, naligid na ka lang. Yan lang nakabulan ko. Ito yung avoidance.
Motor, dito doon ang estrado. Dito kayo ng estrado. Baka inilipan na doon. Pero doon doon panitulong yan na. Yung, yung ano yun ang usa, di ko ay ikaw na ang pinaka-importante. Sa loob ko mga klase ang pinag-tura. Nag-gym pa to. Yun, ngayon na. Bukod. Sunod si ano. Diana. Sunod niyo. Niyo, Steve. Lupa na ang level ko siya.
klase, ano? Iba kami klase. Hapon.
Thank you.